Hello everyone! Welcome back to my channel and you're watching Pollen's Vanity Crib. And for today's video guys, gagawin ko to medyo parang may pagka-series. Yan. So today, ang focus natin that I will be sharing with you is lip and cheek tint. Pero dun ako magpo-focus more on the lip tint. Yan. So if you want to know more about this video, stay tuned. And before that, please do give me some loving by liking this video and don't forget to subscribe on my channel if you haven't already and hit the notification bell below so that you'll be notified on my next video. So without much further ado, let's get started. So guys, katulad ko rin ba kayo na sobrang hirap maghanap ng lip and cheek tint, especially the lip tint side guys. So if you are like me guys, ito ang video na para sa'yo. So anyway, dun muna tayo mag-start on how I prep my lips kapag gagamit ako ng lip and cheek tint. First thing first is during shower, after shower, kailangan ko na talagang scrub ng bonggang lips ko para mawala yung mga dryness or mga dry patches dun sa lips ko. Kasi mostly, yung mga lip and cheek tint or the lip tint, doon naglilinger talaga lahat sila. So, I don't know if you have experienced that, pero madalas sa akin yun nangyayari. So, first is yun nga, scrub ko. Kung wala ko pang lip scrub, alam niyo yung toothbrush, guys. Ang ginagamit ko kasi ng toothbrush is automatic. So, hindi ko na talaga kailangan pang i-effortan yung pag-scrub ng lips ko. So, i-on ko lang yung automatic na toothbrush ko. Ilalagay ko lang siya dito, bandang sa lips ko. So that mas-scrub din niya yung mga dryness or dry skin doon sa lips ko. Para ma-prep siya ng bonggang-bonggang maganda bago ko gamitan or bago ko lagyan ng lip tint. Then, second na ginagawa ko is, nilalagyan ko siya ng lip balm while applying my skincare. Kasi, by then, parang mas inaano niya yung lips mo eh. Pinapalambot niya, yan. So, pag malambot na siya, ready na siya sa lip tint. Yan. So, iniiwasan ko kasi sa lip tint, ay maging tsaka bells yung itsura niya, guys. Alam niyo yung tsaka na parang, dito lang siya meron. Ewan ko kung ngayon, ganun yung itsura ng ano ko. Daldal ako ng daldal, sasabihin nila, ate, tsaka ngayon ang lips mo. Ayan, so hindi naman masyadong tsaka kasi nakapag-prep naman ako kanina bago ko gawin yung video na to and nag-apply din ako ng lip tint kayo. Yun, so hindi naman dry ang lips ko ngayon, guys. Ayan, dahil nakapag-prep ako kaninang morning. Yes. And, yun nga, lalagyan ko ng lip balm. Then, after that, syempre, mag-makeup muna ako. Ang huli kong ilalagay is yung lip tint. Usually naman, lips naman talaga yung huli kong ginagawa while applying some of my makeup. So, mag-start na tayo dun sa mga favorite kong mga lip and cheek tint. Really works on me. Yeah. So, first, dun muna tayo sa OG na lip and cheek tint, guys. Kung nabubuhay kayo, nabubuhay talaga yun, no? Kung nag-start kayo mamuhay, o mag-start kayo maging kikay bandang late 90s or early 2000, alam niyo tong lip and cheek tint na to kasi ito yung sikat na lip and cheek tint dati, guys. Talagang, pag nakita ko, shocks, ito ang laman ng spreadsheets ng mga magazines before. So, I'm talking about the Body Shop Lip and Cheek Tint, guys. Ito na kasi yung new packaging niya ngayon. Pero, try ko maghanap ng old packaging niya para makita nyo kung ano yung itsura niya before and bakit siya nire-rave. Because nga, doon nagsimula talagang mag-boom ang lip and cheek tint, guys. And si Body Shop talaga yung una kong na mulatan ng lip and cheek tint. And yes, tama kayo, guys. Talagang nagmadali pa ako talagang makabili nito noon. Yan. So, what I really love about this is a water tint, guys. So, very light lang niya. And very light lang sa lips. Hindi siya yung pabonggang lip and cheek tint na, hoy, bleeding lips ka na, kumbaga yan. So, ito is sobrang light niya lang sa lips. And what I really love about this is parang very natural lang siya. Kung sa cheeks mo naman siya ilalagay. So, I will swatch for you guys. Ayan. Ito siya, guys. Ayan. Ang cons lang nito, guys, is pag nalagay mo na siya ng ganyan, kailangan mo na siya agad i-blend ng bonggang-bongga. Yan. So, kasi kapag hindi mo siya blend agad, guys, ang mangyayari sa'yo is
yung kung ano yung una mong nilagay, magkakaroon siya ng line doon. So, yun. So, yun yung struggle lang kasi ng mga lip and cheek tint. Hanggang mahirap silang i-blend. So, yan siya. And I love this because nga, OG to eh. Kaya hindi ko pwede mawala sa list ko. Yeah. So, next naman is, this one is the BLK Cosmetics na Watermelon Lip and Cheek Tint. Yan. So, this one looks like this. Actually, hindi ko pa siya bonggang-bonggang nagagamit. Yan. Kasi the first time na ginamit ko to is, yun nga, hindi ko na prep yung aking lips. Yan. So, ito yung itsura niya. Para magkakalapit lang sila ng itsura, no? What I really love about this naman is, when put on the cheek, hindi naman siya katulad ni Body Shop na kailangan mo siyang i-spread out agad. Kasi ito, ano to, dito nag-stain ng isang ganon kung saan mo nilagay sa cheek mo. So, maganda siya, guys. Ang downside lang ng experience mo dito, hindi ko nga na-prep yung lips ko, guys, is, naglinger lang siya dun kung saan yung dry area ng lips ko. Pero longevity-wise, maganda to kasi matagal din mo siyang magagamit. Yan. And mabango pa to, amoy watermelon. Ang bango. Sobrang bango. And very light lang din siya, guys, sa lips. And yun nga, dahil nga sa water tint, minsan, ingat-ingat lang din tayo mag-apply kasi minsan, baka dito sa buong lips mo na siya malagay. And makita ka ng mga kasama mo. Bakit parang vampire yung kasama nila? Diba? Next naman is this one, the Happy Skin Fresh Morning Dew. Yan, cooling lip and cheek tint. Gusto ko din to, guys, kasi sobrang ganda nito sa cheek. Pa-fresh to sa akin. This is in the shade Under the Sheets. Yan. So, ito pag gusto ko lang na subtle look. Yan. Hindi masyadong sa tawag dito sa aking cheek. Ito yung ginagamit ko, guys. Yan. And ang maganda dito, may cooling sensation siya. Yan. So, ito kasi is mas dark to sa lahat. Diba? Pero parang meron pa rin siyang reddish finish after you put it on your cheeks. Ayan. So, ito ay very favorite ko. And ito lang din ang downside ng mga lip and cheek tint, guys. Ganyan ang mangyayari sa mga hands, no? Yan. So, anyway, so ang hindi ko lang medyo nagustuhan dito in terms of applying it to my lips, natatanggal siya agad, guys, sa akin. As in, bonggang-bonggang. Kapag uminom ako ng tubig, maya-maya, wala na siya. Talagang nagiging na ulit yung lips ko. Kung ano na ulit yung kulay ng lips ko. Or minsan nagda-darken pa nga yung lips ko. Actually, yung lips ko kasi parang kumain ako ng suka. Ganong level. Medyo siya. Ang tagto maputla yung lips ko talaga. So, talagang naghahanap ako ng lip and cheek tint na bonggang talagang mag-work sa akin. Pero ito nga, madali siyang matanggal. So, mas madalas ko siyang ginagamit sa cheek. Yun. Next naman, my favorite is this two from 3CE Smoothening Lip Tint. Yeah, maganda rin to, guys. Kasi nga, dahil smoothening. So, parang may pagka-gel type siya na lip tint. Or, yeah, gel type siya na tint. Parang, after you apply this, so parang meron siyang dry something. Guys, yun. Yan. So, medyo konti lang yung ilalagay nyo dyan, guys. Kasi nga, sobrang pigmented nito. And ang gusto ko dito is maganda siya sa lips. Yan. And, konti lang yung, konti lang naglilinger sa dry patch ko when I use this. Kasi nga, may smoothening effect siya. Plus, pag pinil mo kasi siya, hindi siya water. Hindi na siya masyadong gel type. Para meron siyang powdery effect din after. Yan. And ang maganda dito, talagang nagtitint siya ng bonggang-bongga sa lips. Ayan siya. So, dalawa yung favorite shade ko dito is yung Vintage Brick and yung Shameless. Kasi ito, it's like more reddish. Tapos, ito kasing isa is more of on the coral side. Dark coral side, ganon. Yan. So, ito siya. Yan. Coral yung isa. So, ito, hindi ko madalas sinalagay sa cheek kasi nga, may pagka-pigmented ng bonggang-bongga, inahirapan ako talaga. Blend siya ng bongga sa cheek and nagkakaroon siya na para talagang nasa ako, hindi ko maintindihan. Guys, so I'd rather use this as a lip
tint. And ang longevity power naman nito, guys, okay na din. Mga tumatagal naman siya ng until after I eat lunch. Okay naman to, guys. So, nagre-reapply din ako nito after kong kumain. Next favorite is this Honeymoon Glow Kiss Proof Happy Skin Milky Lip and Cheek Tint. Actually, ang favorite ko dito sa Happy Skin na to na Kiss Proof, favorite kong gagamitan siya. Itong Kiss Proof Milky Lip and Cheek Tint is the Cheek Tint. Yan. So, kasi ang dali nitong i-blend. Sobrang hindi ito nagstay sa sa cheek mo. So, pag nilagay mo siya, sobrang ganda rin niya, guys. Dahil nag-iiwan to ng natural finish sa iyong face. And that's what I really love about it. And ito kasi, very subtle yung kulay niya. Kaya, sobrang favorite ko siya. Yan, hindi siya yung parang nasapak ka. Ayan siya, oh. Yan. This one is like a cream lip and cheek tint. Ganun siya, guys. And yun. And sobrang bango din niya, guys. Among others naman, lahat naman mababango sila, guys. Yan. So, ayan siya. And the cons lang nito is hindi siya nagtatagal sa lips ko. Pag nilagay ko na maya-maya, wala na siya. Yun. So, parang ang realization ko kay Happy Skin, sa lips ko, hindi siya compatible. Kasi, nawawala siya agad. So, hindi siya talaga nagtatagal ng bonggang-bong. Next naman sa list ko is this MAC Shot of Color Lip Oil. Actually, it's a lip oil. Pero, alam nyo ba, pag natuyo to, para siyang lip tint. Yan. And, this is how it looks like. And, okay din siyang ilagay sa cheek. Pero, konti lang. Kasi nga, medyo may pagka-heavy ng konti itong lip oil na to. Pero, para siyang may oil. Pero, ang dating niya sa akin is talagang tint siya talaga, guys. Kasi after you apply this, tapos kumuha ka ng tissue, ipat mo lang siya ng konti, magiging lip tint na siya. So, yun. So, ang sabi kasi dito, it's a lip oil. Medyo oily nga siya, pero, yun siya. Sa akin, kinakategorize ko siya na lip tint. Yeah. So, ito is the So Full On. Ayan siya, guys. Maganda rin siyang gamitin na cheek tint. Pero, yun nga lang, kailangan mo siyang lagyan ng powder kasi medyo may pagkamalagkit ng konti siya. Yan, because siguro nga dahil sa oil ba yun? Or, I don't know. Pero, yun siya. Next sa list ko, and ito talaga yung pinaka nagustuhan ko among all na nabanggit ko, guys. Kaya, hinuli ko na siya. So, this one is the Wonder Tint of Skin Heroes, guys. Guys, ilagay ko na lang sa description pala lahat na nabanggit ko and the prices or link or mga links na pwede nyo silang mabili. And yun. So, this one is really the best and my favorite. And ito yung suot ko ngayon, guys. Kanina pa tong lip tint ko na to. Ang gamit ko dito is si Wonder Tint Princess. Yung color niya. And this one is cruelty-free also. Actually, lahat naman itong mga nabanggit ko is cruelty-free. Yan. So, ito yung nag-work talaga sa akin ng bongga na ngayon ko siya i-apply hanggang ngayon pag-uwi ko. Nandito pa rin siya. Yan. So, mag-insert ako ng clips kasi nga, trinay ko siya talaga na i-wear test. Sabi ko, uy, ito talaga yung lip tint na nag-work sa akin ng bongga. And na-amaze talaga ako. Kasi nga, hindi nagle-linger sa mga dry patches. Pangalawa, very light. Pangatlo, parang walang suot ng lipstick or lip tint or whatever sa lips. Pang-apat, guys, kumain na ako at lahat. Nandun pa rin siya. Yan. And panglima, hindi ko na kailangan mag-reapply. So, very perfect tong Wonder Tint na to ni Skin Heroes, guys. So, swatch ko to sa inyo. Yan. And this one is like water tint, guys. Watery siya talaga. Yan. And ang maganda dito, guys, alam nyo ba, ang bilis lang niya din i-blend. Hindi siya nag-iiwan ng stains sa cheeks. And I love the kulay din. Actually, di ba, nakita nyo pare-pares din ng kulay yung mga lip and cheek tint ko. Yan. So, parang may pagka-reddish to. So, ito yung favorite ko talaga. And wala tong, di ba may mga tint na may lasa? Alam mo yung parang
Ito, alam ko, ito, may lasa to. Ito din, ng konti, may lasa. Parang may pakla ba, ganun. Pero ito, wala talaga, guys. Walang pakla, walang pait, walang whatever. So, very ganda nito, guys. As in, namangha ako siya talaga sa kanya kasi ito lang talaga yung nagtagal sa buhay ko. Diba, sa tagal-tagal ng paghahanap ko ng mga lip and cheek tint, ito talaga siya. Salamat at tagpuan ko siya. I leave the links below of all the lip and cheek tint na nabanggit ko, guys. Yan. So, let me know if you have suggestion for me na lip and cheek tint na pwede ko ding magamit in the near future. Let me know, guys. That's about it, guys. So, sana may pagpilian kayo sa mga list of lip and cheek tint na na-share ko sa inyo ngayon. And, yeah, so I hope you enjoyed this video. So, please do give me some loving by liking this video. And don't forget to subscribe on my channel if you haven't already. And hit the notification bell below so that you'll be notified on my next video. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 비동사